Nasawi ang isang sakay ng tricycle matapos tumilapon nang mahagip ang sinakyan nito ng isang truck sa National Highway ng Barangay Santiago, Bawang La Union. Sugatan din ang driver at isa pang sakay ng tricycle. Walang natamong sugat ang dalawang sakay ng truck. Isuzu drop side truck ay kasalukuyang umo-overtake noon. Pero nung pagbalik niya sa lane niya, nasagi nung likuran bahagi ng truck yung tricycle. Kaya tumilapon yung tricycle, nagpagulong-gulong sa daan. Tatlo naman ang sakay ng tricycle. Yung isa naideklarang patay sa ospital. Madaling araw nang mangyari ang aksidente, madilim din ang lugar at posibleng mabilis din ang patakbo ng truck driver. Isa namang AUV ang nahulog sa kanal sa nasabi ring lugar. Sa itsura ng sasakyan, malaki umano ang tsansa na mabilis din ang patakbo ng driver nito. Gabi rin nang mangyari ang aksidente. Papunta siya ng south at kasalukuyang nag-overtake sa outer lane. Pero yung mismong lugar is medyo madulas kasi may mga putik. Kaya na lost control yung driver. Bumangga doon sa pader ng isang bahay, tsaka doon na siya na-shoot sa kanal. Nasugatan ang dalawang sakay ng AUV pero nasa maayos na silang kalagayan. Paalala ng pulisya, kahit sana highway ang lugar, isipin pa rin ang speed limit para maiwasan ang kahalintulad na insidente. Laging mag-ingat sa pagmamaneho. Kasi isang simpleng kamali lang nakakapagdulot na ng aksidente na pwedeng ikamatay ng mga tao. Kaya wag dapat maging mabilis lalong-lalo na sa mga madidilim na lugar. Kagaya nga nung sa Barangay Santiago na yun. Kasi doon, maraming nadidisgrasya doon. Joan Punsoy, Balitang Solid North.